guys! So today, magluluto tayo ng Honey Glazed Chicken. So gagamit tayo ng chicken breast fillet. Ang gagamitin natin for today is 2 breast fillet lang. So ikakat natin ito bite size. Pagkatapos nating ma-slice, lagyan natin ng all-purpose flour, mga 1/2 cup. Season natin ng salt and pepper. Mix lang natin at i-coat. At next step na tayo. Unang-una, i-toast muna natin yung ating sesame seeds. Ayan, set aside muna natin to. Next, prituhin natin yung chicken. Ayan, pag na-golden brown na, both sides, pwede na yan. Ayan. So, next step na tayo. Ayan, same na pan lang yung gagamitin natin. Tinanggal ko lang yung mantika. So, next step is, gagawa tayo ng ating honey glaze. So, lagay na natin yung butter. Mga 25 grams ng butter. Tapos, itong 1 tablespoon ng soy sauce. Tapos, maglalagay tayo ng mga 1/2 cup ng ating honey. Lagay na natin yung 1 teaspoon ng garlic powder at 1 teaspoon din ng chili flakes or Korean hot pepper. Season with salt and pepper. Pag mag-start na siyang mag-caramelize, ilagay na natin ang chicken. Mix lang at i-coat natin siya ng ating honey glaze. Ayan, next, maglalagay lang tayo ng konting sesame seeds. Ito yung ni-roast natin kanina. I-mix natin dyan. So, ayan, this is our simple honey glazed chicken. Again, remind ko lang sa mga hindi pa nakapag-like and follow sa page natin, please like and follow. And make sure to have your top fan badge by August kasi we will be giving out some special prizes para sa ating mga top fans and of course sa mga followers at nag-like ng ating page. Paano makakuha ng top fan badge? First, like and share this video, comment kung nagustuhan nyo ang aking recipe for today. And again, maraming salamat sa pagsama sa akin and see you on the next video. Bye guys! Mass Flex cookware and kitchenware for the love of cooking. Click the link on the description for more information.